Kevin Degree TV. If you know how, don't forget to subscribe. What's up everybody, it's your boy Kevin Degree TV. So today's January 29, 2020. So Taal Volcano. Update lang po tayo ngayon sa main crater. So ito na po ang nangyayari mga idol. Ayan ang idol, yung mistulang lawa dati idol ay ngayon naging diserto na po. So ayan po, at tingnan nyo po, umuusok pa rin. Ayan. I-zoom nga natin mga idol. So ito na po ang main ngayon idol. Ay mga idol, ito na po yung Taal Volcano ngayon. At nawala na po yung tubig dito sa gitna, no. Dati kasi may tubig yan mga idol. Ayan. Ngayon po ay disyerto na po at nag-uusok-usok na po. Ayan mga idol. Tingnan po natin. Grabe. Nawala talaga yung mga idol, yung mga puno dito idol. Na yun idol, nasunog yun sa mga nasunog yun sa mga sa init mga lods. Ayan. Nagmistula po siyang mga lods, no? Parang ayan, may mga clouds. Ayan. Yung bilog niya. Yan po nagtatapos ang ating update po sa main crater ng Taal Volcano. Kevin Degree TV. If you know how, don't forget to subscribe.